guys! Welcome to my channel, and for today's video, yung content ko is solid experience in CLE plus mukbang. So, yung imumukbang ko ngayon is mga street food siya. Meron tayo ditong kwek-kwek and hotdog, tapos fishball, tapos yung bumili ako ng 2 isaw. Yan. Then, hindi lang siya street foods kasi may Jolly Spaghetti ako natanggap mula sa aking ka-tsahin. Yan, Jollibee Spaghetti. And especially, Nesty. Yan. So, let's start. So yun, hi guys, mag-start na tayo, and habang kumakain ako is magbibigay ako ng solid experience ko sa CLE kay Sir Carlos. So, first, ang solid experience ko, yung first meet namin sa kanya. Kinakabahan ako nung una kasi akala ko masungit siya, yung first impression muna, ganon. Then, yung nag-ano siya ng question nung anong meron sa wala na meron at meron, anong meron sa wala na meron sa wala. Yun, so yung nagkagulo kami lahat dun, tapos nagkalito-lito kami, hindi namin alam kung ano ba yung tamang sagot doon. Then, yung wait lang, kalimutan tayo. Then yung second, yung pangalawa kong solid experience, siguro yung, wala namang para araw-araw naman siya, araw-araw namang nagtuturo si sir every meet namin. Then, parang yung, sa isang araw na yun, parang solid na yun eh. Solid na yung klase na, yung ginagawa niya ng solid yun. Then, natututo pa tayo. Hindi lang para sa Katoliko yung CLE, kundi pwede rin sa ibang religion, ma-apply natin siya sa sarili natin, gano'n. So, yun, yung solid experience ko sa CLE. Then, yung pangatlong solid experience ko siguro is, hindi, solid siya pero nakakakaba yung nag-oral exam kami kay Sir Carlo, which is akala namin hindi siya open notes, pero yung kami na yung sumalang, open notes siya, pero hindi ako gumamit ng notes nun kasi dun sa reviewer ko, wala din yung tamang sagot. So, nung ninanong kami ni Sir kung ano ba yung about sa yung pinagkaiba ng agape tsaka theos, yun. Walang ibang sumagot, ganon. Tsaka yung ano ba yung glorified body, yung materials, yung immaterial tsaka material soul, doon. Tas yung hindi namin nasagot, nagpa-bonus question si sir, tapos yung bonus question na yun is yung Gloria, dapat, papapalitan ko yun kasi hindi ko yun kabisado talaga. Gloria Patria pa kayo sinabi ko yun noon, pero Gloria Patria lang pala yun. Kasi yung sa prayers na pinakabisado niya, yung sa prayers na pinakabisado ni sir, yung Pater Noster, yung nakabisado ko nun. Pero hindi ko na i-recite dito. Yon. Tapos yung pangatlo, ay pang-apat na solid experience ko, siguro yung nagturo siya nung about sa sa angels, sa mga archangels, na ganun pala, may bawat angels, may ginagawang trabaho, may sa warrior, may sa messenger, may basta yun, hindi ko kabisado. Yun, inom lang po ako.
experience. Yun. Isa pa din yung, yung sa purgatorio, na, ang purgatorio pala, dun yun yung mga kaluluwa na naglilinis ng mga kasalanan, ganon. Then, yung, ano pa ba solid experience? Yung solid experience, yung birthday ni Sir Carlo, nung, kahit late na kami nagbigay ng parang na-appreciate niya pa rin. Then yun, kanta kami ng kanta ng happy birthday to you. Ganun. Paulit-ulit yung mga kaklase namin kasi parang kami mga kaklase namin talaga. Siguro yung natutunan ko sa CLE is yung pag isa na din yung pag-share. Pag-share mo ng saloobin sa iba, yun. Then, yung care for others, yun. Yun yung ang 3 factors yun yung happiness when real is happiness is real when shared, yung education, tsaka yung care for others, yun. Tapos, yung, solid din yung, about sa, yung nag-video call, yung walang pasok, pero naisip pa rin ni Sir magturo, yun. Kasi, nung time na yun, boring ako sa bahay, yun. Gawa-gawa lang ang mga assignment, yun. Tapos yun, nag-lesson si Sir, para kahit nasa bahay kami, walang pasok, ganun, natututo pa din kami. Yung, tapos inulit niya yung topic na about dun sa, archangels, tas yung exorcism, ganun. Quick tayo dyan. Yan. Then, ano pa ba? Yun. For me, ang CLE, nakatulong sa akin. Kasi mas nakilala ko yung sarili ko. Paano ko ba masasabing nakilala ko yung sarili ko? Kasi nung grade 11, nag-recollection kami. And, yun, nag-groupings, tapos may mga share ganito, yung sharing ng saloobin. Then yun, may pasensya naman yun. Yung nag-share ng mga saloobin yung bawat isa. Then, nung ako na yung nag-share, parang hindi pa ako nakakapagsalita, naiyak na agad ako, buhos na buhos yung luha ko. Dahil, buhos na buhos dahil talaga, parang may hinanakit, gano'n. Kasi, yung sa share ko doon, nung sa recollection, is, na yung tag dito, yung parang may sama ka ng loob sa magulang mo, yun. Yun yung sa recollection na shinare ko. Pero ngayon, then yun, yung about nga sa recollection namin, yun, di ba? So, yun, naka-move on na ako dun. Then, wala na nga akong sama ng loob sa magulang ko. Parang natuto na ako na wag kang magtatanim ng sama ng loob sa magulang mo. Kasi, kahit ano pang dumating na pagsubok, yung magulang lang natin yung kadamay natin sa lahat, di ba? Kahit may ibang pamilya pa yan, may ibang pamilya pa yan or what, magulang mo pa din yun eh. Na kahit itakwil mo sila na hindi ko nanay yan, ganun. Eh, nanay pa rin natin talaga sila. Kahit anong gawin natin, kasi iniretire nila. Ganyan. So, yung isaw pala, hindi masarap kapag walang suka. Yan, hindi masarap. So, yung spaghetti dito, pabos ko na. So, yun. Naalala ko pala yung
second meet namin. Si Sir Carlo, ano siya, enjoy kami na kasama siya sa loob ng classroom. Lalo na, basta no second day kasi, may index card. Syempre, nung sa index card, kinabahan ako na, may recitation, ganto, ganyan. So, yun totoo nga. Parang nirecall lang naman ni Sir Carlo kung ano yung mga tinuro niya nung first meet. Yun. Then, ano siya, solid na kinabahan ako kasi apat na beses akong tinawag doon, guys. Yun. Then, yun, hindi nga ako makasagot kasi nga, wala akong take down notes nun. Yun yung una niyang tinuro kasi yung 3 factors of, yun nga, shares, yung sa, cave, yung gano'n, yung par, change, yung sa mga symbolism, yung mga apparent and universal, gano'n. Then, isa rin dun yung 5 philosophical of love, yon. Tinuro niya sa amin na hindi dapat basta-basta nakikipagrelasyon o dapat hindi minamadali agad. Kasi, bawat stage by stage yun eh. May eros, may philos, may agape, may philia, may theos. Yun. Tas yung agape naman is yung love for God, yung parang pagmamahal mo kay God, yun. Tas yung theos naman is love from God, yung love na binibigay ni God sa atin araw-araw, na kahit may kasalanan tayo, at lagi niya tayong pinapatawad, gano'n. Tapos pag may problema tayo, lagi siya lang nandyan lang yung guardian angel natin, gano'n. Then, siguro yung isa pang solid is yung nakita namin yung perfectionism. Basta, basta yung may ranking, yung may binasa kami nun sa PowerPoint, then mo yung letter na then yung peacemaker ako dun. Peacemaker. Yung lumabas ng akin dun. Yun, and yun. Yun, sana na-enjoy nyo itong video ko na yun talagang solid experience ko sa CLE. Yung bawat meet, yun, solid siya na medyo kakabahan ka kasi hindi mo alam kung may recitation ba or what. Tapos, meron pa yung 50 pages, yung buti na lang nakakaligtas kami dun kasi ang dami nagtataas ng kamay. Ganun. Lagi siyang namamainus din. Tahimik kami, pero kapag yung, nag-a-add yung 50 pages, gano'n. Pero, talaga, thank you kay Sir Carlo, kasi, hindi lang kami natututo, rin kami, parang, mas natututo kami makisalamuha sa iba, hindi lang sa loob ng klase, kundi pati na rin yun sa social media, yung pag-live nga ni Sir na may kasama kami ibang section, yung may 1804, 1805, pang-umaga tsaka pang-hapon na ABM na tinuturuan niya. Yun parang, masaya lang sa pakiramdam. Yun, ganun. Yun. Sana, na-enjoy nyo at nabigyan po kayo ng konting chismis talaga. Konting chismis na solid experience ko sa CLE. Yun lang. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Kyla Mendoza, and click the notification, click the button para lagi kayong updated sa channel ko. Thank you for watching. Bye-bye. So, I'm Kyla Mendoza, grade 12 at NSNU from ABM 1802.